Bitukan ng manok. Balon-balonan. Dito yung may may magnet ang ilalim. Meron. Magnetic. Magnetic. Hello ma'am, magandang hapon. Yes po ma'am. Ma'am, napuwal ko na po sa inyo ang Google Map ma'am. Hello ma'am, andito na po kami sa Sigsag ma'am. Hello. Monitor po, monitor. Opo. Na-forward ko na po sa iyo ang Google Map ng Batikil. Hello po. Wala. Hello? Wala yata signal dito po yan. Mamaya po. Pero meron no? Abante daw. Wala daw. Okay. Napambigay. Okay lang, ako na. Ngayon ako dito. Doon na sa pinakalas. Okay. Boss, para lang, boss. Ma'am. Hello po. Opo. At na-forward ko na 1969. po ma'am sa inyo yung pong barangay Matiki, yung kina-Google Map. Opo. Hindi po. Yung po pating Google na kulay green na dalawa. Opo. Iyan na po yung Google. Opo. At saka po, opo. Ma'am, asko lang po kasi tapos na po kami dito po sa Pagbilao. Pinapatanong po nila kung ano daw po yung ating company ng under ng NGCP. Opo, sige po ma'am. Kasi proceed na rin po ma'am kami sa Tagawayan, Quezon. Opo. Kasi tapos na po ma'am kami sa Pagbilao. Maganda po yung area ma'am. Opo. Nandun mismo. Opo. Sige po ma'am, salamat po. Monitor tayo. May signal pa. Samantalang ba wala? May signal na po dito yata eh. Oo. Meron dito. Meron na po Wala? dito. Oo, meron nga. Oo. Ito yung magnetic na sinasabi. Doon po pagbaba. Oo. Gaba ng sigsag. Natutuwa na si Ma'am Mabel.
Sira yata po yung daan. Ah, Sira yung daan. Up, dadaan. Ang lalim. Maghapon yan. Yan ang hanap buhay niya. Maghapon. Pangit na rin pala ang daan dito. Dati ang ganda ng daan dito kaya. Dire-diretso dati. Oo, oo. Eh, Pangit. kapal-kapal lang kasi ito eh. Wala na. Kaya pala kunti ang dumadaan eh. Pangit na rin daan. Ayun, bako-bako oh. Oo, yan o. Yan, malalim. Yun oh. Maiksi lang to eh. Yan na yung pababa eh. Magnet. Diyan ay may magnetic. Pabulusok. Oo. Malalalim po ang lubak ko yan. Ito na yung park. Yung pabulusok na, magnetic na yun. Ayan yung Kalaw. Ngayon wala na pong dumataan dito. Bawal dito dumaan ng mga bus pati truck. Bawal. Tourist information. Kaya maraming nangihingi dyan. Dito yun eh. Pero nung unang panahon pa yata yun. Ngayon. Stop. Stop daw muna po. Stop daw muna po. May naahon. Nandito pa yung magnet eh. ayos na. Dito po dumadaan ng bus. Dumadaan dito ang bus, gabi na. Bigay mo mami ko. Sa grupo. Yun. Huwag kasama yan. Ganyan kami. Galing. Ayan o. Puporma. Swimming na dito sa gubat yan eh. Biyasa yan sa gubat eh. May pantusok-tusok pa din sa Oo. Yan, may kamuo pa Kaya siya. sinusuntok pa niya yung pano. Paspas daw, paspas. Patong niya, pagod na pagod yan. Nahinga talaga ng malalim. Ayan. Si Kuyang talaga. Patong niya. Yung, yan. Oh, ayan. Yung, ataw. Yan. Posisyon. Posisyon dyan. Si Kuyang talaga. Nakalingon-lingon pa siya. Wala na. Wala. Hindi makita. Okay na. Wala pa. Binitawan niya yung ano eh. Bitawan niya. Ang bagal niya. Sabi niya, ang bagal niya. Bagal niya talaga. Oh. Pulis yun ah. Tao Sige, din. bago ni. Yan, sige, yataw. Yan o. Nahirapan. Si Kuyang talaga. Sige. Akit niya kayo. Bilisan nyo niya. Ang ganda ng forma ng paa niya. May tugtog pa yan. Ah. Jugsig. Sasabi tusok. Tusok siya.
Yung isa simpleng-simple na nandun sa may baba, oh. Oh, ganun-ganun lang siya. Tawa na naman niya. Yo. Yeah, okay. Rose. Ito yung may magnet dito sa area na to eh. Kaya dapat dito, ano ka? Meron pa. Meron pa, dami pa. Pagod na. Sabay hinga. Sabay hinga. Wala pa. Wala po, meron pa. Oh, meron pa. Oh. Nakaumang yung ano niya, kaliwa. Pa. Yeah. Ah! Wala na. Sige, kayo naman. Isa Ito lang, naman, isa lang. Isa na lang. Eh. Oh, yan naman. Sige. Oh, Posisyon. Kondisyon na naman siya. Sige. Ah. Bilisan mo. Okay na daw. Oh, bigyan mo sa kanya, 20. Oy! Kaya ano dati? Ah, Laglag ko na. Pinulong ka. Nakita niya eh. Oo. Pag sinasama-sama ka rito, pupulutin sa baba. Oo, dito to yan. pati Dito bong kasi meron kasi sila bong mag samahan. bong mag-iina. Pati si baby, oh. Asawa pala niya yun. Kaya pala ang lakas tumira. Ikaw talaga. Hataw yung ano niya eh. So, ikaw talaga. Kaya pala kukunti ang dumadaan dito kuya. Ang pangit na ng daan oh. Oh. Bako-bako na. Ay paggabi, hindi ka pwedeng pabagal-bagal dito paggabi. Tapos ang masakit mag-isa ka lang. Wala. Mamaya eh, Big- aparahan ka dyan. Biglang may sumakay sa iyo. Balan. Kaya ka ng Meron dito, totoo yan.